ang longganisa. Ayan na. Kumukulo na ang longganisa natin. Malapit ng maluch. Agoy. Hala, okay. Panagsa pa. Aron di pod masunog. Kayo-kayon. Hapit na ni maluto. Ang longganisa. Uy. Kainan na. Kayo-kay ba? Ginagmay. Panagsa. Yummy. Okay. See you later, longansh. Ganyan talaga ang pagkaluto. Papakuluin muna siya. Yan. Tapos dahan-dahan ang apoy. Hinay-hinay lang ba? Mauni siya. Hinay sa kayo. Okay. Unya na po. See you later. Longganisa. Ayan na, kumukulo na siya. Dahan-dahan lang ang apoy. I-adjust lang ang put nga mo. Mahubasan ba siya sa iyang sabaw? Okay? Di na ko kahawat pa. Hapit na siya. Tingala na siya ang kulay niya. Hapit na siya, maganda. Kunti na lang. Handa nyo na ang iyong kanin. Handa niya ang kanin at sa yung kamatis. Yung salad ba na kamatis. Kaya sausawan. Handa na natin sila ba. Okay, ready to eat na tayo. Kunti na lang. Kunti na lang talaga to maluto na. Enjoy! Good appetite! Kain tayo! Yummy! Hello! Hello longganisa! Pork longganisa. Ito yung sausage ng Filipino. Special. Okay. Enjoy. Kain tayo.